Goal! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang araw. Ayon sa aking pagsisiyasat, ginamitan ko pa ng luhika, mahika at konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Isang engineer ang nag-trending. Matapos ito, naging Magna 9 years. Sa pag-aaral niya. Pero ang nasabing engineer na ito ay naging successful sa kanyang pag-aaral. Noong una ay nahirapan siya dahil nagkaroon siya ng 33 bagsak at 2 pang drop subjects. Si Engineer Allen Madlang Bayan, sabi nga niya, siya ay nanlumo dahil ang mga kasabayan niya ay naging engineer na habang siya ay nag-aaral pa. Lalo na nung natigil siya dahil wala nang pantustos sa kanyang pag-aaral. Pero nagpursige siya, nagtrabaho at nag-aral muli. At nang makapag-review, sa unang subok lang, pumasa siya sa licensure exam at naging isang ganap na mechanical engineer. Sabi niya, kung ika'y nahirapan sa buhay, huwag ka lang sumuko at manalangin. Ikaw, kabisyo, nahirapan ka ba? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning ko! Morning, Tits! Kaloyan! Feel good morning! Ngayon po ay Wednesday, April 24, 2024. Sa oras na 7:30 ay kasama niyo na ang cool na uncle from Davao, Uncle Dago! Ayaw cool! Matabang ko cool! Ayaw cool! Matabang ko cool! Kasama rin ang hot na tita sa balat ng radyo. Dahilan kung bakit ka nanonood ng Love Radio. From Bacoor, Tanya Chinita! Ako'y mestiza na chinita, habang ako'y morenang dalagang Pilipina. Tingnan mo naman ako sa mga mata mo, huwag kang kumalipas ng takbo. Thank you, Col! Mars Trixie, thank you! Thank you sa inyo. Pangarap mo magkajowa ng engineer? Yes, Mars. Gusto ko kumpletuhin yung civil engineer, mechanical, industrial. Bakit? Gusto ko lahat engineers yung boyfriend ko. Masasarap ba yung engineer? Straight yung poste. Ay, gusto ko yun. Gusto ko yun. Ay, shout out lang ito. Mga engineers to na nakikinig sa atin. Oy, good morning. Engineer Philip Ray Cabal. At ito si Engineer, ano yan, taga Dabnor. Hello sa inyo dyan. Ito naman, mga taga-tropa natin, si Engineer Mike Nalitan. Alam mo, ito si Mike. Kasamahan ko yan dati. Nag-OJT lang siya sa station before. Tapos biglang, ano na siya, engineer na siya afterwards. Tapos 15 years na siya nagtuturo. Nice. Nakakatuwa. Pero itong engineer na to nakakatuwa. Magna. Kasi 8 years daw niya binuno yung pagiging engineer niya na mechanical engineer. Pero hindi yung Magna cum laude, Magna 9 years talaga siya. No? Ang taba ng utak. Kaya pumasa agad eh. Ng 9 years. Diba? 33 yung binagsak, 2 drop na subjects. Ikaw may bagsak ka ng college o may drop ka? College? Wala na ako ng college. Kasi parang, mahal. So talagang pinursige mo. Oo. Mahirap Ano ang
ang bagsak ko lang high school. Kasi nung panahon natin, sa mga nag-public school nung panahon, batang 90s ka, mahirap maka 80. Naalala yung grading system dati, ang hirap. Parang pag 80 ka sa Pilipino, ang saya mo na. Ang hirap. So, dati, nagbagsak ako sa math, 74. Pinatawag yung nanay ko. Kawawa. Talakol pa nga tawag eh. Ikaw man Kanor, ano bang grades mo? Wala talaga akong line of 7. Wala kang line of 7? Wala ko line of 8. Wala. Pure line of 9. Line of 6 lahat. Oo, dati may may 60, talaga, may line of 69, 68. Meron ganyan talaga mga... Pero wala na ngayon, no? Yung mga, wala na kasi ngayon. pag bibigyan ka ng line of 6 pa, grabe naman talaga Nakita ko yung bagsak na yan. grading system ngayon ng public school, ano na sila, daw dyan, galante na sila magbigay sa grades. Naku, kung batang 90s ka, naalala ko. Ang hirap maka-8 74 is 74. Pupunta nanay mo. Oo, 75 math, pwede na yan. Basta makapasa. Oo, Hirap. pero 74. Iranod mo, teacher. Wala. Dala Ganon ka-acid. Tawag nanay. Dati, Oo, no? tawag nanay. Wala. Bagsak is bagsak. Tapos, ang naalala ko lang, pinakamalaki ko, 95. Saan yan? PE. Di ba? Uy, alam Yun ang mo, pinakamadali. pero naaawa ko sa mga kaklase ko na ex-introvert. Oo. Kasi di ba pag PE natin, volleyball, basketball, tapos mga mahiya, physical, ayoko po, iiyak. Wala may mga kang ganun choice sila, yan. mga social, may anxiety sila. Oo. Dabagsak talaga sila sa PE. Naawa. Yung hindi sumasayaw, mga ganun na classmates. Ako, 98. Ako, Saan 98. yan? Home economics. Anong ginagawa? Nagbabaybayan. Home economics. Ako yung tatay eh. Ano ba yung tayo elementary nagtatanim? Tatanim, naalala ko Home sa... ano ba yun? Yung mga gardening, Gardening, gano'n. diba? Oo. Sa home economics nga Nagtatahi yata yun. ka, tatahi, Oo, nagluluto. tahi, TLE. Hindi, na yan eh. Sa inyo na yan, Gen Z na yung TLE. Sa amin, THE. THE. Technology Home Economics. Yun. Yan. Diba? Mang Kanor, basta home economics pa lang yun, wala pang T yun. Ay, nako. So, congratulations si Engineer Allen. Sabi nga niya, pag nahirapan ka, manalangin ka. Pagdasal mo lang na Amen. magkayanin mo. Amen. God bless. God bless. Diba? Hi, God bless. God bless. Lord, thank you for sunshine. Thank you for rain. Saka hindi madali maging engineer kasi ako matras ako dyan. Gusto na airpods, engineer ka. Kasi di ba sarap engineer. Ikaw ba ginano ka? Kung okay lang na, hindi naman ako pinilit. Pero sabi ko, Pang lalaki kasi. pasensya na pa, hindi talaga ako Pang lalaki kasi. hindi very ako maano masculine sa engineer. hindi ako maano sa math pa eh. Kaya hindi ko pinursige. Mahirap eh. Mahirap talaga. So Maging engineer? maging teacher. Ikaw, ano ka naman? Teacher ka naman, di ba? Pero mahirap magturo, di ba? Ang teacher? Yung engineer? Hindi. Nambabato kasi ng eraser eh. Yung teacher? Yung engineer. Ay, wala na yan ngayon. Nung 90s, sasaluhin mo yung mga chalk, mga, di Chok ba? ng teacher? Ng engineer. Tatayuin ka dun sa sa may flagpole Papatayin ka ng teacher. ng principal. Di ba? Oo. Tas, Punishment squat mo? kayo, squat! Sabi ng principal? Sabi ng ng engineer. Di ba? Ang hirap ng iba ang iba yung tapang ng mga estudyante before kasi pag na-late ka, bibilad ka sa araw, Oo. di ba? Ngayon pag mainit, walang pasok. Ang saya-saya. Sese maging teacher? Maging engineer. Di ba crush ng bayan yan sa campus? Yung teacher? Yung mga engineer? Oo. Di ba? Kayo nang bababae. Yung engineer? Oo. Uy! Hindi lahat. Ng engineer, babaero? Meron din teacher. Good luck. Okay, class, ilabas nyo. Get one whole sheet of pad paper. Sabi ni teacher. Sabi ng engineer. Ay. Sana makapasa ako sa board exam. Gusto ko kasing maging mechanical Maging engineer. Hindi yung babaero. Ay, ano ko yan. Ay, di na, lalong dadami chicks niya. Ng babaero. Nung engineer. Basic naman yan sa mga Mga engineer? babaero.
Buti na lang hindi ako engineer. Babaero lang. Ang galing talaga. Basic. Hello, i-memorize yan. Basic. Good morning sa lahat ng nagkakakrush sa akin. Na engineer? Na babaero. Balita ko. Gusto kang i-date. Ng babaero? Oo. Depende kung gaano siya kasarap. Yung babaero? Yung engineer. Ay, yung ibang ano pala, yung doktor, attorney, ayaw na gano'n. Ayaw ko. Gusto ko ng engineer. Ikaw, Col, gusto mo ng ano? Ng engineer? Ng teacher? Uy! Kasi bagay sa'yo magka-jowa eh. Ng teacher? Oo. May naging ex Ako, ka? hindi ba ako tanongin? Bang Kanor, may naging ex ka? Oo, na Principal? guidance. So, sobrang pabalik-balik. Kasi, Ano nangyari? pinapatawag ako. Kasi pasaway daw ako. Basic naman yun sa'yo. Mga tatlong balik ko doon sa guidance kami. Kayo ng principal. Ng guidance ka. Sabi, magdala kayo ng walis tambo at tingting bukas. Sabi ni teacher? Sabi ng engineer. Oh, kaya congratulations Sa din mga engineer. sa mga teacher din. Sa mga estudyante din. Yes. Sana maging Congrats kasi successful maraming kayo. ano ngayon, maraming suspended dahil sa extreme temperature. Oh, suspended. Walang pasok Ang mga teacher. ang mga engineer. Ah. Maraming salamat. Kung Ingat po. nagpaalam yan, papasok, pero ng babae. Engineer? Oo. Hanggang 9 pa po tayo dito lang sa 90.7 Love Radio. Good morning! Brought to you by ACS. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!